Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Grace, 26 years old at kasalukuyang namomroblema ng matindi sa love life ko. Naisipan ko pong sumulat sa inyo dahil hindi ko na po alam ang gagawin ko. Umaasa po ako na mabibigyan ninyo ako ng payo. Nagsimula po ang lahat na makilala ko si Rene. May-ari po siya ng isang malaking hardware. Ahente po kasi ako ng pintura at ako nagsusupply sa hardware niya. 55 years old na po si Rene, byudo at may 3 anak. Yung panganay po niyang babae kasing edad ko. Sa totoo lang po, ginawa ko ang lahat para makaiwas kay Rene. Umabot pa po sa punto na nagpalipat ako ng area para hindi ko na makita. Pero sadyang nakatadhana po yatang maging kami. Sa kabila ng malawak na agwat ng edad namin, totoong nagmamahalan po kami. Ang problema ko po, hindi ako tanggap ng mga anak ni Rene. Sinasabi po nila na pera lang ang habol ko sa tatay nila. Hindi daw nila kayang tanggapin na yung girlfriend ng tatay nila ay kasing edad lang ng panganay niya. Sinabi pa nung bunsong anak na lalaki na siya na lang ang gawin kong boyfriend, wag lang daw yung tatay niya. Kamakailan po nag-propose na po ng kasal si Rene. Umoo po ako pero kapag naiisip ko kung ano ang haharapin ko, natatakot po ako. Nag-aalinlangan po ako kung kakayanin ko ba yung pagtutol ng mga anak niya. Naisip ko po yung sasabihin ng mga tao. Nag-aalala po ako sa magiging buhay ko kapag kasama ko na sa iisang bubong ang taong mahal ko. Nicole and Diego, ano po kaya ang marapat kong gawin? Itutuloy ko po ba ang pagpapakasal o makikipaghiwalay na lang kahit nagmamahalan naman kami ng tapat? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Grace. Ala naman to si Grace, anticlimactic. Ang saya ko kanina eh. Dahil sa pa-surprise na flower/Ferrero bouquet, personalized bags na bigay ng asawa ko kasi anniversary namin. Tas ngayon, poproblemahin ko naman ang problema mo. Hala, ang hirap. Hindi ko maisip. Mahirap talaga siya. Kasi nga, may mga anak. oh, yung anak eh. Pero ang ano kasi dyan, hindi mo to laban mag-isa eh. Kaya nga, yun yung problema kasi dyan eh. Hindi ito para i-disregard mo yung mga feelings ng mga bata. Oh, kasi legit yung nararamdaman nila eh. Correct, legit din talaga. Bata ka kasi talaga. Hindi naman talaga lahat natatanggap yung ganyan na mga eksena. Kaya ang masasabi ko lang sa'yo ay good luck. Yun lang. Tapos, gusto kasi ni Nicole mag-stay dun sa mood niya na. Gusto ko sa zone na pa-bebe mode na masikip, makipot, ganyan, dalisay. Gusto malumanay. Gusto ko doon ako sa mode na yun eh. Nang babasag ke. Hindi, pero ano kaya pwedeng gawin? Ano yung paraan para, di ba gano'n naman yun, susuyuin mo yung mga anak? Or ano yung pwede ring
paraan na pwedeng gawin ni Rene. Correct, oo. 'Di ba? Kasi malaking factor din yung sasabihin ni Rene. Oo, kasi gaya nga nasabi ko, hindi mo to laban mag-isa. Laban ninyong dalawa. Correct. Na So, ano yung i-prove doon sa mga anak ninyo. Kasi wag nyo rin din madaliin kasi legit naman yung nararamdaman nila. Tama. Kumbaga, being a protective na mga anak para sa tatay nila. Correct. I mean, siguro masyado na silang madaming napanood na mga Yan. Pinoy Oo. na teleserye Correct. para makonclude talaga nila na Oo. pera lang ang habol, Ayan. 'di ba? Pwede mo siguro silang sampalin ng pera para sabihin para mapatunayang may pera ka rin, no, Oo, 'di ba? kasi isa pa dyan yung yung image na mini-maintain nila. Yan, yung Kasi- mga ganun, ano na lang ang O sasabihin. yan, mga friends ko, yung tatay mo. Correct. Bata inasawa. Oo. Yan, parang Diba? Tsaka para naman sabihin na yung anak na lang yung jowain, Oo. 'di ba? Na doon ako natatakot dun sa baka mamaya mabastos ka din, hindi Oo. ka nila igalang bilang isang second mom. So ang sigurong dapat mong i-assess dito, Grace, is mas mabigat ba yung level ng pagmamahal o mas mabigat yung takot at pangamba? Yun. Kasi mahirap naman din na nasa isang relationship ka na puno ka ng takot, Correct, ha? oo. Hindi yan healthy. Oo. So, timbangin mo yun. So, siguro dahil bata ka pa naman, 26? Bata niya. 26 ba? Ano ba sabi 26 niya? ba 36? Oh, 26 Oh, nga. 26 years old. So, Tapos 55 si Oo. si Rene. So tingin ko i-prove mo muna din na talagang kasi normal yan na may resistance talaga eh. Correct. Or, ayan, yung sinabi mong, when you say, Jegs, na i-prove mo muna, pwede sigurong wag kayong magmadali. Oo, yun. Kasi nga 26 pa lang siya. Correct. Give it time. Hindi pa mamamatayan. Ang dami kong kakilala ng 55, matibay pa sila. Bata pa yan! Bata pa yung 55 kasi kami malapit na. Kaya konti na nga! lang. 15. Correct! Isang dekada na lang, 55 na kami. Pero hindi naman, alam mo yun, dadating ka talaga sa point na kapag ka tumanda ka, iniisip natin na yung mga matatanda sa atin, yun ba yun ang tanda? Pero pag inabot mo na yung age na yun, parang parehas lang, mas Correct. may gout ka na nga lang. Kailangan mo na nga lang ng mammogram, Ayan. tsaka ng ano ba yung sa lalaki, magpa-check up sa prostate. Yeah. Pero same lang din. Oo, Kaya yan. pa rin kung tutusin, bata pa rin naman talaga. Oo. So, wag magmamadali to give time para iproseso din ng mga bata. In fact, sa totoo lang, ang hirap din na hindi mo naman nila actually makokontrol yung isip nila eh. So, yung sinasabi ni Jegs na malaking factor yung sasabihin ni Rene sa kanila. And then, yung siguro, yung ang huwag kayong magmadali na ipapakilala mo talaga yung sarili mo sa kanila na hindi naman pera ang intention mo at hindi pera ang habol mo. Yung ganon. Kasi dyan malaking ang play on ng pride and ego dyan sa loob eh. Correct, Kasi like for correct. example, kaidaran mo lang tapos ikaw yung magmamando na magiging Tama. ilaw ng tahanan, Oo. tapos parang, ikaw yung hindi papayag na lumabas siya. Oo. Meron kang opinion sa magiging girlfriend niya, yung 'di ba? magpapaalam sa'yo. Correct. Magkaedad na tayo. Tropa lang kita, tapos magpapaalam ako sa'yo. Oo nga. Ayan, so, Medyo ang talaga? complicated niya talaga. Komplikado siya. Pero again, you have to prove yourself din dun sa family. Wag naman yung, wala akong dapat patunayan sa kanila kasi. Oo, wag naman, Hindi, diba? kasi parte kasi yan eh. Pag pinakasalan mo si Rene, kasama yung mga anak. Lalo pa, nandito tayo sa Pilipinas. Yun din talaga yung kultura natin. Tsaka Correct. mahal niya yung mga anak niya. Oo. 'Di ba? At mahal ng mga anak nila yung tatay nila. So, siguro ang mahalaga din ditong itanong mo kay Rene, anong plano just Ayan. in case o sige gusto mo na akong pakasalan. Pero anong plano mo just in case hindi talaga ako magustuhan ng mga anak? 'Di ba? Paano natin 'to gagawin? Kasi ayoko namang i-suggest na lumayo tayo sa kanila. Kasi nawala na nga sila ng nanay, nawalan pa sila ng tatay. Ayoko naman. So isip-isip ka din, Rene, Ayan, 'di ba? oo. Pag-isipan nating dalawa kung saan tayo. Ayan, may kung game saan- plan kayo dapat Correct. Oo. Hindi yung basta mahal yung isa't isa, okay, mag-propose ako ng kasal. Game na Oo. ito, nakakakilig. Hindi naman, ang pagpapakasal, hindi po puro kilig. Tingin ko dapat ang gawin dito, Grace, lagyan mo ng timeline. Oo. Yung nyo. Na kinakailangan mo rin din mahinog, kinakailangan mo rin magkaroon ng maturity. Ikaw, at the same time, pati yung mga bata. Baka malay natin after 2 years. Or, Yun nga, give it time. Oo. Tapos kung limbawa after, yan nga, mga 2 years, ganyan, binigyan mo ng time kasi bata ka pa naman. Oo. By that time, 26, 28 ka lang. Oo. Tapos si Rene, 57 lang. O, kaya Dalawang pa taon yan. lang. Ano kaya pa yan? Kaya ba ang pakasal?
Ikaw, ano iniisip mo? Ko, ba't Ano tumawa? iniisip mo? Bakit tinatanong mo? Kasi pagkasabi mo na kaya pa yan. Ano ba yung sabihin ng kaya pa yan? Kaya pang magpakasal. Oo, yan. Pero kapag halimbawa, umabot yung 2 taon, tas parang maisip mo na mas malaki yung tensyon, Oo. tapos yung pagpapakahirap at pagpapakasakit. Kasi kumbaga bibigyan mo ng time eh. Correct. Siyempre, dahil nga may pag-propose, of course, yung presence mo dun sa pamilya, hindi na katulad ng dati na medyo konti lang. Aha. So kung may proposal na naganap, medyo talagang ini-immerse mo na yung sarili mo dun sa pamilya. Aha. Dun mo magigauge. Oo. Kaya ko ba yung ganitong tensyon? Or Correct. baka naman wala din naman tensyon eventually pag nakilala ka nila. Oo. Ma-realize nila, ay, ang cool pala na yung mapapangasawa ng tatay namin, parang tropa Oo. namin. Ayan, Diba? oo. Yung mga ganon. May taga-backup kami kay Totoo, Daddy. correct, Ayan. correct. Na pag sinabi ng tropa namin na Oo. si Mommy, Ayan. yan, di ba? Oo. Papayag si Daddy, Oo, yung para mga magiging ganon. alay ka nila. Correct, Oo. di ba? So sa halip na mag-consider nyo each other as enemies, allies kayo, magkakampi, di ba? Ayan. Pero bago mo ma-achieve yan, you have to give it time. Correct. Oh. Alam mo, mas magiging malinaw yung mga bagay-bagay. Makikita mo yung mga pros and cons once na tanggalin mo yung pride mo. Kasi ito talaga kung minsan yung Yan na naman yung humaharang pride no? Totoo, kasi doon talaga nanggagaling eh. Tingnan mo kung saan beneficial, anong magiging beneficial? Beneficial ba ito para sa family kay Rene o sa'yo lang? Ibaba mo yung pride mo, tanggalin mo Oo. siya ng konti. Mas magiging malinaw yung lahat eh. Correct. O, di ba? Para baka pinipilit mo lang dahil nga doon yung pride. Tsaka, Nilalaban correct, mo. correct, nilalaban mo. Tsaka yung exciting, ganyan. Oo. Pero hindi siya ganun eh. The Oo. truth about marriage, Grace, bilang ang tagal na namin dito, Oo. 'di ba, is that yung kilig moments nandyan, Correct. pero yung challenges nandyan. Oh, hindi nawawala. Ang dami. Unli 'Di ba? yan. Unli yung challenges. Yung kilig nga pwedeng hindi maging unli eh. Oo. 'Di ba? Merong paminsan-minsan, 'di ba? Pang spice ng relationship Oo. ganyan. Pero yung challenges, yan talaga hindi mo mapipigilan na na dadating sa iyo unli, iba't ibang form, maliit Tama. o malaki. Correct. So carry ba ng ganon? Ayan. Diba? So, give it time, think about it, Oo. lower your pride, Ayan. para mas matibay yung dahilan. Para less yung friction. Oo. Kasi pag mataas yung pride mo, pride din doon sa kabila, magbabanggaan talaga. Wala talaga. Yung Oo. kapag kasi sinabi, ay hindi, ako Oo. yung mahal. Ako na ang bagong reyna. Oh, yan. Reyna-reynahan ka na Oo. doon, ganyan. Uy, 'di ba may magagawa ba kayo? Oo. Pagka ganyan ang attitude mo, Oo, yan. tas ganun din yung attitude ng kabila, hindi ka namin pwedeng magbabanggaan. hindi ka namin pwedeng maging nanay kasi katropa ka lang namin. Tsaka, Oo. 'di ba? Wale. Oo. So kailangan meron talaga magbaba. Oo, And since medyo ikaw yung na medyo kailangang makaintindi, di ikaw na yung mag-adjust. Yan. Yun yung katotohanan sa lahat. Oo, ganun lang kasimple yan. Ay. Grace. Grace, Bata ka pa, bata Grace. ka pa, kayang-kaya mo pang pag-isipan, solusyonan. Hindi naman namin sinasabing hiwalayan mo ha. Just give it time first, and then kung para sa akin, lalo na ikaw, bata ka pa, just in case it doesn't work or mukhang mas matindi yung tension, challenges at stress kesa yung fun part, Oo. huwag mo nang ipilit. O kaya sinabi ko rin din na kinakailangan mag-set ka ng timeline. Baka kasi pag walang timeline, magulat ka na lang, tatanda Ang ka sa tanda mo Tapos, na, correct. wala rin palang patutunguhan. Totoo yun. Diba? Totoo So, nagsayang yun. ka ng oras. Nagsayang ka ng oras. Tama yung timeline. Siguro 2 years, hindi ka pa makunat nun, girl. By 28 years old, sobrang mo pa Oo, yan. fresh pa yan. Fresh na Oo. fresh ka pa dyan. Madami ka pang makukuha Oo. na hindi complicated. Yun lang din. I mean, hindi natin sa sinasabing hindi. Totoo, complicated ang setup ni Rene. 'Di ba? Pero kung you did your best, you gave it time, tapos talagang hindi kaya ng complicated na setup, deserve mo din naman talaga ng hindi complicated eh. Totoo din naman. Pero tingin ko, kayang-kaya naman ni Rene. Hindi naman siya magkakaroon ng malaking negosyo. Yan. Kung 'di ba, yung mental niya is sablay, Oo, 'di ba? correct, 'di ba? So, Hindi, tsaka yung pinagtagpo muli, kahit Oo. iniwasan, yung mga Ayan. ganon. So, kinakailangan ng pag-usapan talaga din Yung ninyo ano- dalawa. ano sabi mo Kasi kanina, laban game nyo plan. May game Oo. plan eh. Laban nyo tong dalawa, hindi lang sa'yo eh. Oo. And normal na mararamdaman mo to kasi 26 ka lang. Correct! 'Di ba? Di tsaka minsan may ganyang
pressure din na feeling na nagmamadali din with regards to marriage. Ewan ko. Pero usually, yung mga bata nga, hindi na sila nagmamadali. Oo, hindi so, na. sumali ka sa mga kabataang hindi nagmamadali. Huwag ka ding magmadali. Oo, kasi sa panahon natin, naalala ko parang ang Dapat 25. wearing age yan, 25 Oo. Ngayon hindi na eh. Kasi dati, may mga panakot kasi yan. Yung mga matatanda, hala ka. Hindi ka pa kinakasal ng ganitong edad. Oo. Nako, magsasara na yan. Aagiwin na yan. Aamag na. Magiging tokwa na yan. Paano yung makikita ko? Hindi, narinig ko lang. Yung mga sa lalangkaong na yun. Kaya nga, di ba parang ganon? May mga ganon panakot. Tsaka, although may katotohanan, ako naniniwala din naman ako eh. Iba, kasi ako nabuntis pa ako at the age of 39. 38, 39 ako nanganak. Parang ganon. So, ang sabi sa akin ng OB, kahit hindi naman delikado yung pagbubuntis ko, iba pa rin ang pregnant 39-year-old sa pregnant na 26-year-old. Yes. Iba pa rin talaga. So, pero ang kagandahan, siyensya po, guys. Hindi na dapat matakot. Hindi na yung pananakot na matatanda. Hala, magsasara na yan. Hala, agiwin na yan. Hala, kaong na yan. Di ba mga ganun? Hindi na kasi po, may siyensya na po tayo. Correct, tama. Di ba? So, wag magmadali. I think basically yun lang. Wag magmadali. Grace, give it time and assess the situation Ayan. further. Ayan, so ang game plan nyo, you have to win the hearts of the kids ni Rene. Oo. So, yun. So, pag-isipan Gawa nyo kayo ng paano mga ba? ways. Oo. At kilalanin mo rin sila. Alamin mo ano ba mga hilig. Tama. Mag-ano din yan. Oo. Tsaka may paggalang naman yan sa babae. Oo. So, for sure, that time will come. Good luck! God bless! Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At ako kumikinang inamon, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!